Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa naman tayo ng coin purse. So sa paggawa nun, magagamit natin yung circle crochet and double crochet. At para naman po sa mga hindi pa marunong gumawa ng circle crochet and double crochet, pwede nyo pong i-check sa mga previous video tutorial ko po kung paano ito gawin. Para sa mga materials na gagamitin, meron tayong crochet cotton Monaco na 5 ply, color violet na may shade na B24. Tapos gagamit din tayo ng 3.0 mm hook, scissors, zipper, needle. Kailangan natin ng may malaking butas na needle. So sa paggawa ng coin purse, gagawa muna tayo ng magic knot. Tapos gagawa tayo ng dalawang chain. So 1 and then 2. Ngayon naman, gagawa tayo ng 12 double crochet sa palibot ng ating magic ring. Yarn over, insert hook sa loob ng magic ring. Yarn over, pull through, meron kang tatlong loop na nasa hook. Then yarn over, pull through sa dalawa, may natirang dalawang loop sa hook. Yarn over, pull through sa dalawa. So meron na tayo ngayong isang double crochet. So, gagawa pa tayo ng 11 pa para total of 12 double crochet. So, ito na yung ating first row ng circle crochet. So, para ma-close lang natin itong ating circle, kailangan lang natin mag-slip knot dito sa ating first double crochet. So, insert hook, then yarn over, pull through, tapos pull through din natin dito sa loop na nasa hook. Tapos, higitin lang natin itong ating yarn para sumikip yung ating magic ring. At para naman sa second round, gagawa tayo ng dalawang chain. So, 1 and then 2. Tapos, uumpisahan na natin gumawa ng tigda dalawang double crochet sa bawat isang chain. So, yarn over, insert hook sa ating first chain. Then, yarn over, pull through, may tatlo kang loop sa hook. Yarn over, pull through sa dalawa. And then yarn over, pull through sa dalawa. So, gagawa pa tayo ng isa pang double crochet sa same chain. Yarn over, insert hook. Yarn over, pull through loop. May tatlo kang loop sa hook. Then yarn over, pull through sa dalawa. And yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun lang yung gagawin natin sa bawat isang chain. Gagawa tayo ng tigda dalawang double crochet sa palibot ng row na to. Ayan, natapos na natin yung ating second round ng ating circle crochet. So, meron tong total na 24 double crochet. So, ngayon, i-slip knot lang natin siya ulit dito sa ating first chain. So, insert hook, yarn over, pull through, at pull through din natin siya dito sa loop na nasa hook. So, ngayon, mag-uumpisa naman tayo sa ating third round ng circle crochet. So, gagawa tayo ng dalawang chain. So, 1 and then 2. So, ang gagawin naman nating pattern para sa round na to, sa first chain, isang double crochet. Sa second chain, dalawang double crochet. Sa third chain, isang double crochet. And sa fourth chain ay dalawang double crochet. So, ganun lang yung gagawin natin, alternate. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, may tatlo kang loop sa hook, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, sa susunod na chain, gagawa tayo ng dalawang double crochet. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, isa pang double crochet sa same chain. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, yarn over, pull through sa dalawa. So, ulitin lang natin. Sa third chain, isang double crochet. Tapos, sa fourth chain, dalawang double crochet. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, dun ulit sa same chain. Yan. So, ngayon, ganun ang magiging pattern natin. Isa, dalawa, isa, dalawa. So, tapusin lang natin yung buong round ng circle crochet natin. Ito na yung ating third round. So, meron tayong total na 36 double crochet. So, para ma-close lang natin itong circle natin, mag-slip na tayo dito sa ating first chain. So, yarn over, pull through, and pull through sa loop na nasa hook.
Ngayon naman, para makapag-start tayo sa 4th round, gagawa tayo ng 2 chain. So para naman sa round na to, ang gagawin nating pattern ay sa first chain, isang double crochet, sa second chain, isang double crochet, at sa third chain, 2 double crochet. So ganun yung magiging pattern natin. Isa, isa, dalawa. So yarn over, insert hook sa first chain, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So sa second chain, gagawa din tayo ng isang double crochet. So yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So sa third chain naman, ang gagawin natin, gagawa tayo ng 2 double crochet. So 1, tapos isa pang double crochet dito sa same chain natin. Ayan, ganyan yung magiging pattern natin para sa round na to. Isa, isa, dalawa. So, tapusin lang natin itong 4th round ng ating circle crochet. Ayan, ito na yung ating 4th round. So, meron tayong total na 48 double crochet. So, dapat every end ng ating round, chinecheck natin kung tama ba yung count natin. Para kung meron man tayo nagawang mali sa round na yon, ay maiayos natin agad. So ngayon, para makapag-start tayo sa susunod na round, mag-i-slip knot muna tayo para ma-close naman natin itong round na ito. At ngayon, para naman sa 5th round, ang gagawin naman natin, gagawa lang tayo ng double crochet sa bawat isang chain. So mag-i-stop na tayo ng pag-i-increase sa ating circle crochet. So umpisahan lang ulit natin sa paggawa ng 2 chain. Tapos, gagawin na natin yung tigi-tigisang double crochet sa buong palibot ng round na to. So, eto na ngayon yung ating pang 5th round, no? Kung mapapansin nyo, nag-curve na siya. Kasi nag-stop na tayo ng pag-i-increase. So, pa-curve na talaga yung mangyayari sa kanya. So, ngayon, slip knot lang natin siya dito sa ating first chain. So, tapos na natin itong 5th round. So, ganun lang yung gagawin natin kada round. Gagawa tayo ng tigi-tigisang double crochet sa bawat isang chain. Hanggang sa marating natin yung desired height na gusto natin para sa ating coin purse. Ayan, natapos na natin yung ating 12 rounds ng double crochet. So, ito na po yung ating coin purse. So, meron tayong total na 4 na round ng increase. So, 1, 2, 3, and 4. Tapos, mula 5th hanggang 12th round ay tigi-tigisang double crochet. Para mailak natin, mag-chain 1 tayo, tapos i-cut natin ang scissors. Tapos, ngayon, magkakasana tayo ng ating zipper sa ating coin purse. So una, itahin natin yung zipper natin sa pinaka-side. Tapos itahin natin tong likod na part ng coin purse. Ayan, so yung kabilang side naman yung itatahin natin. So open lang natin to para maikasa natin yung kabilang side ng zipper natin. So ayan, naikasa na natin yung zipper natin sa coin purse. So ngayon, magdadagdag lang tayo ng flower. Ito yung ginawa natin dun sa last video natin, no? Ikakasa ko lang siya dito para dagdag design sa ating coin purse. Ayan, tapos na po ang ating coin purse. So, di ba madali lang? Kayang-kaya nyo po itong gawin. Sana po may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please don't forget to like and subscribe my channel po. Thank you so much. Hanggang sa susunod na video kung loloobin. Bye-bye po!